O diba? It's yucky. Ang kapal ng snow sa labas. Ito umaga, ari nga pala. Intro pala ako may tapos may muta ako. Wait lang. Papakita ko sa inyo ang nasty weather outside today. It is now 10:17 and napatingin ako sa labas kasi nanood kami ng weather kahapon and sabi meron daw ano ba yun? 30 centimeter na snow. Nakalimutan ko na. Anyways, ito ang weather sa labas. O diba? It's yucky. Ang kapal ng snow sa labas. Tingnan nyo yung sasakyan ng kapatid ko. Ayan, eto. Diba? Hindi na naman makita. Color black yan. Ngayon naging white na. Yun lang. Pinakita ko lang outside. Ayos na ako ng aking kama. Nag-washroom lang talaga ako. Tapos nag-intro na ako. Ay. Nakatulog tayo ng may something sa tenga. And naka-bathrobe. Sa sobrang lamig kagabi. Hindi ko tinanggal. What's that? Good job hitting your sleep goal 3 times in the last 4 days. Wow. Nine hours. Ayos ah. Mamaya na ako mag-check ng mga laro na yan nagkaka-vlog. Ayusin ko nga itong kama ko. Ay, hindi ko mapantay. Anyways, hindi pa naman ako aalis sa aking higaan. Anyways.
Sobrang sweet ni Amelia. So, meron silang family reunion and may mga pag-games and all. And she won 500 pesos. Tapos, nung binigay daw sa kanya yung pera, sabi niya, I'm not poor anymore. Sabi niya, yay, I'm not poor anymore. Sabi niya. Tapos, nagpagas sila, basahin ko na lang yung message natin. Tapos, nagpagas kami. Ate Eva asked, how much dollar do I have? I said, wala. Mimi said, aw, you can use my dollar, mom. So sweet. So sweet. Ay, grabe nakakatamad. Alauna na. Tsaka lang ako naghilamos. Grabe ang snow sa labas, you guys. Grabe talaga. Nakakatakot, parang hindi na kami makakalabas ng bahay. Sunday pala ngayon, no? I don't know kung nagsimba pa rin sila Chris today. At pumunta sa mga in-laws niya. Text ko nga siya. Okay. Ang lamig ng sunscreen na to. Actually, lahat ng gamit ko malamig. May naririnig akong paparating. Hindi ko alam kung ano yun. Baka, yung kapitbahay pala. Nakikita ba? Ayun.
Busy yung tatlo maglinis sa labas. Si Papa, yung brother ko, tsaka yung girlfriend ng brother ko. Wala na silang pagpupwestuhan ng snow. Ay hindi. Yung isa ay hindi, kasama din pala yung brother-in-law ko. Pinahiram nila yung snow blower. Grabe, so crazy outside. Huminto na ang snow, kaya naglilinis na sila sa baba. Magandang umaga. Ari nga pala. It's family day today, kaya nag-check si Kristen ng mga food. Kung ano pa ng food or marami ng pagkain dito sa bahay. Gutom na ako.
in the house. Yeah, go ahead. You want to get up? Okay, okay, okay. Oh my god, bro, I'll fix my pants. Sorry. Scam. Taco. Taco. Cat. Go. No, Janine, are you ready to go down to the pool? Oh! Okay, who's next? Who's you won, right? Oh, it's that. 5. I only got 8. 8? Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I think Jacob has an extra. No, he has 4. Oh, I thought he had 3. Yes, Judo can play. Right done. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8. Sweetie. Isa, dalawa, tatlo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's so weird. Here. Alright. Why are we gonna add 2 and you're gonna find the other? Oh, there's one on the floor. Oh. Well, there's another one here. Well, there's one here. Where's the other one? Where is it? I don't know. Was there another one there? I just saw it. Oh, right here. It's underneath. Oh, you dropped one. You didn't win. Stop. Okay, Simon, you won. Well, now he only has 2 now. There's one. You should have, there's 3 under 1, 2, oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, yeah, I was supposed to get this. Alright, okay, who won? Put that you go. Taco. Pizza. Taco. Yeah. Oh! Are you okay? Itong boyfriend ko kanina. Sabi ko, sa message ko sa kanya, maghihilamos ako. Kasi lumabas siya sandali. I think may binili siya or something. And then sabi ko, sige, pag dating mo, nakaano pa rin ako. Nakahiga pa rin ako nagsi-cellphone. Pero sabi ko, maghilamos na ako kasi sabi niya, for sure, pagbalik ko nga, nakahiga ka pa rin, hindi ka pa rin naghihilamos. Sinipag ako kanina. Kaya yun. I'm thinking na maggagamot ako ng pang morning skincare ko. Ano ba yan?
In all fairness sa Common Labs na to, itong bagong vitamin C slash sunscreen ko. Napa-lighten nga to. And my neck din. And dito rin. Kaso, nag-ano tayo? What do you call this? Tinitigyawat tayo. Kakaroon tayo ng tigyawat ulit na malalaki. But, I don't know if it's dahil sa sunscreen na yun. Ang na-notice ko lang ay ang pag-lighten ng skin ko. Since ginamit ko tong ano ba siya? Vitamin C serum slash sunscreen. Tama ba? Brightening vitamin C brightening sun serum. Tongue twister yan. Tawagan ko na nga itong boyfriend ko. Habang tinatapos ko ang aking ang aking skincare. Malapit na maubos tong